Nakakita ka na ba ng isang pamayanang walang palengke? Karaniwan nating matatagpuan ang palengke na nasa poblasyon ng isang lungsod o sa mga sentro ng pagninegosyo ng isang lungsod. Dito natin makikita ang iba't ibang uri ng tao, bata, matanda, mahirap o mayaman, kahit sino pumupunta rito. Kung iba ay pwedeng ipagpaliban ang pagpunta sa simbahan o mamasyal sa malls at parke, masasabing ang pagtungo sa palengke ay hindi maaaring makalimutan dahil dito natin kinukuha ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit maraming katanungan ang bumabalot sa atin. Malaki nga ba ang epekto ng palengke sa ating kapaligiran? Ating tuklasin ang mga problema sa loob at labas ng palengke na dapat nating pagtuunan ng pansin. Hindi lang dami ng taong matatagpuan sa palengke. Karaniwan ring makikita rito ang lumalagong bilang ng mga sakyan. Ang mga sakyan na ito ay mga pribadong pagmamay-ari ng mga mamimili, mga naghahatid ng supply, mga sakyan ng mga pulis, mga taxi at mga pampasaherong jeep. Ano nga ba ang problemang dulot na dala ng mga sakyan na ito? Sila ba ay nakaapekto sa atin? O sila ba ay mas nakaapekto sa kalikasan? Kami ay nag-obserba at nanaliksik sa palengke ng Baguio City. Aming pinagmasdan at pinag-aralan ang galaw ng mga sakyan na pumapaligid dito. Kasama na rin ang mga sakyan na pumapasok sa loob at labas ng palengke at mga tao na gumagalaw sa loob nito. Traffic. Traffic ang karaniwang problema na dulot ng mga sakyan. Dahil na rin sa kawalan ng disiplina ng mga tao, illegal na pagpapark, kung saan-saan na lang nila sinisingit ang kanilang mga sakyan. Kasama din dito ang pagdaan mismo ng mga mamili sa gitna ng kalsada. Dahil na rin sa kawalan ng maayos na daanan. Idagdag mo pa rito ang maling lokasyon ng mga terminal ng jeep, maling babaan at sakayan sa mga ito. Ngunit hindi lang ito problema na nakaapekto sa buhay natin. Dahil ito rin ay nagdadala ng isang malaking sakuna sa kapaligiran. Ang masakyan na ito ay nagdadala ng polusyon. Polusyon na unti-unting sumisira sa kaso. Nandito po tayo ngayon sa Maisonueta Street kung saan nakikita po natin sa aking likuran ang paghahalo-halo ng mga daan at masasakyan at daanan ng tao. Sadyang delikado para sa mga mamimili at maging sa mga nagtitinda ang kasalukuyang sidewalk o daanan ng tao ng Baguio Public Market. Ang mga naturang sidewalk ay hindi nagagamit ng mahusay dahil sasira na ang karamihan sa mga ito. Ang iba naman ay sadyang marumi at madulas dahil sa kawalan ng maintenance. Isama na rin ang mga poste ng mga kuryente na nakaabang sa mga ito. Sanhi din dito ang hindi epektibong pagpapatupad ng mga batas trapiko patungkol sa pedestrian, kung kaya't pinipili na lamang ng mga tao na dumaan sa mga pampublikong daanan ng mga sasakyan. Dulot nito ay ang mataas na posibilidad ng aksidente at ang matinding trapiko. Isa rin sa mga napag-alamang problema ng Baguio Public Market ay ang laging basa at madulas na daanan ng wet market section. Ito ay dahil sa mga naiipong tubig sa sahig nito na maaaring magdulot ng pagkakadulas ng mga taong pumupunta dito. Nakaroon po ba ng mga aksidente dito sa may bandang wet market section po dito? Kaya po ng mga pagkakadulas po ng mga Ano sa araw-araw, tapos minsan pa meron pa yung napilayan dyan ngayon na talagang baluktot yung kamay, nadama na niya eh. Tapos, nagdudulas talaga yung na-arus. Ngayon lang ang wala, naharapan sila eh.
Tuwing umuulan, iba't ibang mga polusyon tulad ng langis, dumi, at kung ano-ano pa ang dumadaloy dito patungo sa mga anyong tubig. Minsan, ang mga polusyong ito ay napupunta sa mga tubig na nasa ilalim ng lupa. Hindi natin namamalayan ang pagkasira ng kalidad at kalinisan ng tubig. Ito'y dahil sa kulang ang kanilang tagalinis at hindi na napapanatili ang kalinisan ng palengke. Sinubukan kong gamitin ang kanilang bomba ng tubig, ngunit hindi maganda ang kinalabasan. Yung lumalabas po ba dito sa pump, yung minsan po ba magdumaan? Or... Opo. Kapag minsan parang chocolate na lang pala, patagal. Ano pong sigurong dahilan po kung ba't po? Kasi pag walang tubig yan, hindi mo sila naghihilan. So, libre po dito? Dito lang. May bayad sila piso-piso kasi pag ano ginagawa niyo. Piso-piso ng isang baldi. So ngayon nandito tayong 5:45 AM sa public market. Nandito tayo ngayon sa Wagwagan kung saan makikita natin na nagbubukas pa lang sila at naghihintay na kanilang mga mamimili. Kalat-kalat at hindi organisado ang mga pamilihan sa loob ng Baguio City Market. Gulay, karne, isda, wagwagan, tusok-tusok at iba pa ang halo-halong nakikita sa loob nito. Paano kaya nakaapekto ang ganitong sitwasyon sa mga mamimili at sa mga negosyo ng bawat tindero? Ano kaya ang nararapat na solusyon upang maging maayos ang takbo ng kanilang hanap buhay? Ay ate, so anong oras po kayo nagbubukas dito sa May buklak kasi nakikita natin kung sa labas. Nilalabas namin yung mga yan sa labas. Since nasa malapit po kayo sa tabi ng mga gulayan, okay naman po ba yung nabibenta nyo yung kita nyo? Okay naman. Pero hindi naman pare-parehas na ano kung minsan may araw na nakadunta ka, may araw na medyo may hina. Mga anong oras po yung pinakamalaking kita or maraming tao na bumibili sa inyo? Depende, hindi naman pare-parehas. Pero ang pinakamababa naman, siyempre, pag ganito, mas lalo kong bago ang pamilya. Base sa obserbasyon ng grupo, iwahiwalay ang ipunan ng basura sa pamilyang bayan ng Baguio. Dahil dito, ang iba sa mga basura ay naiiwan sapagkat hindi ito nakikita ng mga basurero tuwing sila ay nangongolekta. Ang isa pa sa mga napansin problema ay ang kawalan ng maayos na segregasyon ng nabubulok sa hindi nabubulok na basura. Kung napaghiwalay man ang mga ito, wala namang maayos na sistema ng paghihiwalay sa truck na nangongolekta ng basura. Nandito po tayo ngayon sa Baguio Public Market, sa harap ng Block 4 Market, kung saan makikita natin sa aking likuran ang ginawang tambakan ng basura. Isa lamang ito sa hiwalay ng ginawang tambakan dito sa Baguio Public Market. Plastic, ang pinakamadaming naipon sa kabuuan, hindi lang sa pamilyan, kundi pati na rin sa buong Baguio. At ito ay isa sa mga pangunahing problema ng syudad. Kulang nga ba tayo ng pagtatapunan ng basura o sadyang kulang lang tayo ng disiplina? Malaki ang epekto ng basura sa ating buhay. Paano ng ating kalusugan? Paano ng ating kapaligiran? Integration of vegetation ay isang importanteng aspeto na dapat ikonsidera sa pagplaplano ng isang pampublikong pamilihan. Dito sa syudad ng Baguio na isa sa pinakadinarayo ng tao, halos walang makitang mga lugar o espasyo kung saan mayroong mga halamanan. Kung mayroon man, ginagamit itong basurahan at ang mga damo ay nasira na dahil ginagawa itong daanan ng mga tao.
pollution sa ingay o noise pollution sa Ingles ay isang uri ng pollution na nakapagdudulot ng panganib at istorbo sa gawain ng tao. Ito ay maaaring manggaling sa tao, hayop, industriya, transportasyon at ilang pang bahagi ng lipunan na may kapasidad gumawa ng matindi at napakalakas na ingay. Lalong-lalo na sa palengke kung saan pinupuntahan ng maraming tao para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Aming tinuklas ang iba't ibang pinanggagalingan ng ingay sa loob ng pampublikong pamilihan ng Baguio City. Ingay galing sa mga mamimili at nagtitinda. Galing sa pampribadong sasakyan, jeep, truck at motor na umiikot sa palengke. Galing sa mga kalapit na istruktura kagaya na lamang ng beer house, video okay bar at bilyaran. At ingay ng mga iba't ibang aktibidades na nangyayari sa isang palengke. Ang iba't ibang ingay na ito ay bagamat hindi napapansin ng karamihan ang epekto ay nakapagdudulot ng hindi maganda sa ating kalusugan at kapaligiran tulad na lamang ng mga sumusunod. It decreases the efficiency of man. Blood pressure rises, effects on vegetation which results to poor quality of crops and confusion between the customers and vendors. Ang mga problemang nabanggit kung hindi man mawala ay importanteng mabawasan at masolusyunan upang mapanatili ang mapayapa at produktibong kapaligiran. Lantaran ang polusyon ng hangin sa Baguio Public Market, ang pribado at pampublikong sasakyan at ang mga tao ay naghahalos sa loob ng palengke. Hindi ito maganda sapagkat ang usok at dumi na nilalabas ng mga sasakyan ito ay direktang nalalanghap ng mga taong naroon na maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at ang mga usok at dumi rin ito ay direktang napupunta sa mga produktong malapit sa daan na nakakaapekto sa kalidad ng mga ito. Paano kaya malulutasan ang ganitong polusyon sa loob at labas ng palengke? Mabaho, malagkit, madumi, maingay, palaging ganito sa tsendahan ng Baguio. Isa sa mga rason nito ay ang di kaakit-akit na paglulugar ng mga binibenta, mas lalo na sa mga basura. Mga maduming tubig na kung saan-saan tinatapon na bumabalik-balik din lang sa amoy kundi man sa mga paa ng mga mamamalengke. Sa lagay na ito, kine-question ang kalidad at kaligtasan ng pagkain na binibenta dito sa tsendahan ng Baguio. Ang siyudad ng Baguio ay isang maunlad na lungsod. Ngunit sa kabila nito, ay may mga pagkukulang pa din. Tulad na lang sa tiyendaan, kung saan walang nakalaan ng mga curb cutouts para sa mga may edad at may mga kapansanan. Iminumungkahing maglaan ng tamang paradahan upang maging mas maluwag ang mga daanan. Maaaring mag-provide ng mga basurahan para sa mga kalat ng mga irresponsibleng mamimili. Dapat ding magkaroon ng mga sidewalks na mayroong canopy upang maprotektahan ang mga mamimili tuwing umuulan o sa init ng araw. Ang mga pampublikong palikuran ay dapat na maaaring magamit ng mga may kapansanan kung saan makakalipat sila sa toilet galing sa kanilang wheelchair. Tamang drainage ang kailangan upang maiwasan ang mga masansang na amoy. Mga solusyon sa daluyan ng tubig, mga panandalian lamang. Sana'y matunghayan natin na ang tiyendaan na sa tamang panahon kung saan ito ay isang maayos, malinis na lugar. These are our proposed solutions and environmental management plans in order to help and maintain the cleanliness of the Baguio City Market. A
After we analyzed the movement of the vehicle in the public, we formulated possible solutions that can answer the existing problems in the market. First, it is to widen the walkways for the public, especially in the areas near the overpass. This will give an easy access and safety for the customers. Introduction of stoplights and pedestrian crossings can also be helpful. Vegetations were also introduced in the middle of the road in line with the National Building Code. Vegetations were also placed along the pedestrian walkways to replace the old railings. They will not only protect the public but will also help the environment to reduce pollution. The solution also includes placement of drop-offs for vehicles on the best locations. One solution is also to provide a terminal complex for public utility jeepneys, so that they will not obstruct the road anymore. It is also good to regulate the delivery vehicles entering the public market. There should be proper management on delivery areas, proper delivery points, and personnel to manage the delivery system in the market. They will make sure that after the delivered goods, the vehicle should immediately go so that they will not obstruct the vehicular flow inside. Having an organized and smooth vehicular flow in and out the market would make way to answer the traffic problem. The reduction of traffic is equivalent to reduction of pollution. That is essential for our life and nature. Giving solution to the problem is the continuation of the interrupted project of the local government of Baguio, where anti-slipping hexagonal basalt pavement are installed in selected sidewalk only. The said material would then be used to all sidewalks to ensure the access and mobility of the people, including those with disabilities. Existing sidewalks are not evenly used by the people and prefer to use the vehicular roads as access because of crowding and insufficiency of the space. The proposed solution would be an expansion of sidewalks provided with railings. The space allotted for parking at the sides of the road would be converted as a walkway for the people and for the park to provide them with smooth traffic flow and mobility. Wet market section is also a major concern with regards to its pavement and walkways. Slip-resistant floor grating was chosen for elevated walkways throughout the floor area. The steel grating was then galvanized to protect from rust and corrosion in the wet environment. Floor grating galvanized steel is low maintenance and extremely durable. The said material is also known for its lifelong expectancy. Slip-resistant metal floor grates also allows drainage of liquids and other debris to pass through, thus ensuring a safe walking surface for both customers and vendors. The maintenance of the public market should be properly scheduled and they should hire more street sweepers, but if there is any financial problem by the government, the authorities of the public market should inculcate to the sellers that their individual actions, like proper disposals of waste or other pollutions that may affect the groundwater and surface water, can greatly contribute to the cleanliness and safety of the market. Local governments are encouraged to take lead roles in public education efforts through public signage, storm drain markings, pollution prevention outreach campaigns, and partnership with citizen groups and businesses. A wellhead protection zone should be adopted, thus this would be an avenue for a more convenient way of living. Baguio City Market should be divided into different sections or proper zoning, granting to the kind of merchandise offered for sale, such as meat, fish, poultry, fruits, vegetables, grains, groceries, cooked food, dry goods, handicrafts, etc., in order to protect the public health, safety, morals, comfort, convenience, and general welfare, promote orderly growth and development that will contribute towards an efficient, attractive, stable, and wholesome community environment, and conserve and enhance natural resources and aesthetically pleasing scenery. To solve the problem, establishing a central garbage dumping area would organize the system of collecting the garbage of Baguio City Public Market. The front of Block 4 of the public market will be assigned as a dumping area since it has a space and location that meets the requirement to accommodate the garbage of the market. Containers will be provided labeled as biodegradable and non-biodegradable to separate the garbage.
Another solution is the implementation of anti-plastic use campaign or campaign on the use of biodegradable packaging materials and containers and promoting bayong or woven native bags as alternative bags would reduce and limit the use of plastics since it was the problem of the city. The newly discovered plants can be used by proper arrangement and allocation in the market. Locating in a place such as sidewalks, where there are always cars passing by, is one of the best spots to put these plants for it helps in absorbing pollutants coming from these vehicles. We can accommodate these plants by hanging it in the railings in the sidewalk or by the use of plant boxes. Furthermore, to help also in reducing garbages, that is one of the most hardest problems to conquer, the use of recycling or reusing some materials such as plastic bottles, cans, and used tires and others can be used as plant holders. These simple things will be a great solution to provide for a market, for it reduces water, air, and soil contamination, and also decreasing or minimizing the garbages in the environment. Effective solution for noise pollution is to plant bushes and trees around the sound-generating sources. Loudspeaker prohibition. The major cause of noise pollution in public areas is loudspeaker. For the welfare of the people, it should be banned at any cost. Industries. From the residential areas to factories and industries should be located in far-off places. White noise machine. For overcoming the effect of noise pollution, the latest technology is using white noise machine. This device converts the unbearable noise into pleasant sound. Machine quality. The quality of machine should be optimized to reduce sound production. Enforcement. Educate students, employees, drivers of vehicles about the noise pollution in masses. To secure the safety of the buyers, food inspectors are needed. They would have been in charge of monitoring the sold goods, its quality, and all the factors that may affect the health of those who consume it. Public water sources are also needed to further ensure clean and sanitary sold goods. And even for the buyers, amenities like comfort rooms and rest areas are to be integrated. The sold goods are to be zoned accordingly to avoid contamination, and the disposal of the solid and liquid wastes should be regular but should not bother the consumers nor the environmental health. To summarize the legal considerations, proper implementation of the laws such as the National Building Code of the Philippines, the Accessibility Law, the Fire Code of the Philippines, the Plumbing Code of the Philippines, and other ordinances and the like. Until recently, environmental issue of the Baguio City public market has been largely ignored in conventional economic analysis and decision making, whose main objective has generally focused on profit maximization. The whole case study stresses on the needs for proper access roads and streets, erosion and sedimentation, surface and groundwater maintenance, zoning, disposal or waste management, weather protection, landscape, visual impacts and vegetation, noise, emission and dust, health and sensory, and lastly, for legal considerations. This will help boost not only the economic but also the environmental growth of the market, because economic and environmental issues are the two important but not absolute conditions for ensuring a sustainable development. Immediate actions must take place for such environments because the human intentions are not enough for human and the ecosphere are partners in ensuring a good quality of life. It follows that protecting natural resources, their composition, structure, and functions is protecting humans and life on Earth.